Mga residente sa Camarines Sur pilit na bumabangon matapos ang mga nagdaang bagyo. Silipin sa report ni Rain Palino ng GMA Regional TV Bicol. Lubog pa rin sa baha ang ilang lugar sa bayan ng Bula. Ang mga palayan, maladagat pa rin ang lebel ng tubig. Sa Bula Central School, may ilang bahagi pa na hindi humuhupa ang baha. Ayon sa mga guro, ngayon lang sila nakapagsimulang maglinis matapos ang hanggang dibdib na baha na dala ng nagdaang super bagyong Ulysses. Problema rin nila ang makapal at mabahong putik. Ang mga upuang ito pansamantalang binababad sa baha. Bukod rito, nasira rin ang ginagawang gusali na may 8 classroom. Pasalamat naman ng facilitator dahil ligtas daw ang mga modules. Yan po ang problema pag pasukan, maglilinis, ang daming lilinisin. Magli-request na kami sa fire para maglinis. Samantala, halos lampas tuhod pa rin ang baha sa Umbao-Pulpog Elementary School. Malakampsite ang kalsadang ito sa barangay Umbao-Pulpog, Bula, Camarines Sur. Hindi pa rin kasi nakakabalik ang mga residente sa kanilang mga bahay matapos itong malubog sa baha. Ang alagang baboy na ito, magdadalawang linggo na rin daw sa tabi ng kalsada matapos malubog sa baha ang kulungan. Naabutan naman ng GMA Regional TV News Team si Nanay Maribel na nagbibilad ng notebook. Hindi niya na raw nasagip ang modules ng kanyang mga anak. Wala na ma'am, lahat na wash out na yung iba, yung sa elementary, yung module lang anak ko, wala na. Pero yung sa grade 9, binilad ko. Pero okay naman, baka magamit pa yan. Laking tuwa naman ni Nanay Rosalie na nasagip niya ang mga modules ng anak. Parang makatapos sila, parang hindi na sila makahirap ng maghihirap ng makakuha sila ng trabaho. Sabi ko mag-aaral sila, pag nasa amin gumaya. Sa initial report ng DepEd Bicol, nasa 294,900,000 pesos ang danyo sa classrooms. Next week, we will concentrate on giving mental health and psychosocial intervention activities sa mga guro at sa mga estudyante, either through virtual kung meron na or a limited face-to-face. Makakatulong yan kasi marirelieve, mawawala yung takot. Lahat tayo merong phobia sa typhoon. Suspendido pa rin ang pasok sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Camarines Sur hanggang November 21. Kasama si Jovel Biso, Rain Palino, Balitang Amyanan.